Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating video, magluluto tayo ng dalawang dishes na gagamit ng CDO Crispy Burger. Ang una nating lulutuin ay orange chicken inspired. Tawagin na lang natin itong Orange Crispy Burger. At ang pangalawa naman ay ang Japanese inspired na sandwich. Ito ang Crispy Burger Sando. Umpisahan muna natin dun sa ating Orange Crispy Burger. Kung handa na kayo, tara na, gawin na natin ito. Guys, magpapainit lang muna tayo ng mantika. Pagdating sa mantika, konting-konti lang ang kailangan natin. CDO Crispy Burger. Crispy, meaty at fun to eat. Guys, ipiprito lang muna natin ito. Gamit ang medium heat lang hanggang sa maging sobrang crispy na yung side na nasa ilalim. At pagkatapos, ibabaliktad naman natin yan at gagawin din natin yung same step. Guys, itong CDO Crispy Burger is made from a beefy burger patty coated with breadcrumbs. It is everyone's favorite beefy burger with a fun, crispy twist. At magluto pa tayo ng marami, di ba? Mas marami, mas exciting. Dahil nga, dalawang dishes ang ating gagawin. Guys, ready na to. Tikim kaya ako ng isa lang. Talaga, CDO Crispy Burger. So crispy. Ang saya. Tara, magluto na nga tayo. Guys, Orange Crispy Burger. Simple lang yan. Ito na yung pinaglutuan natin ng Crispy Burger. Huwag na kayong kumuha ng ibang lutuan pa. Para naman hindi tayo masyadong maraming huhugasan. Konti lang. Enough lang na mantika ang kailangan natin. Mag-isa muna tayo sa paggawa ng Orange Crispy Burger Sauce. Pero guys, huwag kayo ma-intimidate. Kahit na nakikita ninyo ng maraming ingredients, napakadali lang nitong lutuin. Eto na. Nagpainit na nga tayo ng mantika, di ba? Kuha muna tayo dito ng bawang. Gisa lang natin yung bawang. So, minced garlic ito. Ibig sabihin yung bawang, hihiwain lang natin ng maliliit na peraso. Ganun din yan, minced, ito, na ginger. Yes, igisa lang natin ito ng mga 10 to 12 seconds. Ganun na kabilis. Huwag na nating tagalan pa, to the point na maging brown na yung bawang. So, hindi natin hintayin yun. Nakita na ba kayo na nagigisa ng asukal? Yan ang gagawin natin. Asukal. So, yan guys. Ipapamelt lang natin yan. Kaya natin ilalagay. Hindi natin hihintayin na mag-caramelize ito ng tuluyan. So, halo-halo lang tayo. So, pabayaan lang muna natin hanggang sa matunaw na ng konti yung asukal. Pagkatapos yan, ilagay na natin ibang mga sangkap pa. So guys, eto nakikita ninyo. Ayun unti-unti nang natutunaw. Lagyan na natin ng orange juice. Yun! Orange juice. Tapos, meron pa tayo dito soy sauce. Sesame oil. Suka, white vinegar. Pwede rin kayo gumamit dyan ng distilled na vinegar. Baka magalit na naman yung matatanda. Huwag muna nating haluin. Pakuluin na naman natin yan ng tuloy-tuloy. O guys, ayan kumukulo na Okay na yan. Hahaluin lang natin. At para mas okay, may konti lang tayong spice. Maglalagay tayo dito ng crushed na pepper. Ito yung tinatawag na red pepper flakes. Pag naglagay tayo nito, dried to, So, kailangan natin lulutuin ng konti pa para ma-absorb yung liquid. At once na ma-absorb nito yung liquid, tsaka pa lang natin ma-extract yung anghang galing dito. Kung hindi naman kayo mahilig sa maanghang na pagkain, kahit hindi nyo na to ilagay, okay lang yan. At yan. Okay na to. Halos ready na tayo. Kailangan lang natin itong palaputin pa. Meron akong tubig at cornstarch na. So, paghaluin lang natin, i-mix lang natin ito. So, ito yung slurry na pampalapot. Ibubuhos ko lang dahan-dahan. Haluin natin.
So, kukunin lang natin yung gusto nating lapot. Yan. So, medyo lumalapot na. Pero sa tingin ko, kulang pa. Yon. So, haluin lang natin to. Mapapansin nyo maya-maya siguro mga after 5 to 8 seconds. Ayan o, ang bilis o. Diba? Malapot na. So, nakuha na natin yung ating desired consistency para dito sa ating orange crispy burger. So, ang gagawin ko ngayon, okay na to. I-turn off na natin yung heat. I-arrange lang natin itong ating crispy burger sa isang serving plate. Mas masarap syempre kapag may kanin. At i-drizzle na natin itong ating orange sauce. Guys, ready na itong ating CDO crispy burger na may rice. Ilagay na natin itong ating orange sauce para maging orange crispy burger na. Yan! Pero syempre, dapat makulay din tayo. Yan, green onions lang to, yung dahon ng sibuyas. Garnish lang natin. Napaka-optional. Kung gusto nyo lang na mas maging appetizing, maglagay kayo. Guys, orange crispy burger! Ang saya-saya! Kain na tayo! Guys, gawin na natin itong ating crispy burger sando. Ito na ang ating crispy burger na naluto na natin kanina. So pag sinabi nating sando, isa itong uri ng Japanese sandwich. Hindi ito yung damit ha. Para lang malino tayo. Siyempre may tinapay, di ba? Sandwich eh. Lalagyan muna natin ito ng butter. Siguraduhin natin na nalagay natin yung butter. Spread natin mabuti dito sa isang side ng bread na to, no? Yan. Siguro gawin na natin dun pa sa iba para sabay-sabay na. Gusto ko sa aking sando sandwich yung medyo maraming butter. So nasa sa inyo yan. And usually guys, naglalagay dito ng mustard, no? Japanese mustard. Or pwede rin kayong gumamit ng Japanese mayonnaise. So nasa sa inyo yan. And speaking of mayonnaise, yan yung gagamitin ko. So ang pairing natin, isang slice, meron tayo ditong butter, yung isang slice naman may mayonnaise. Pero hindi pa rin tayo nagtatapos dyan. Dahil, dapat talaga flavorful ito. Meron tayo ditong katsu sauce. Yan. Dadaanan lang natin ng malupit na katsu sauce. Okay na to. Tapos, shredded na cabbage. Repolyo ito na hiniwa ko lang ng maninipis na peraso. Gaano kanipis? Ganyang kanipis, guys. At pwede nyo pang nipisan. Kung hindi pa kayo ninipisan dyan, okay lang yun. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan, ha? Konti pa. Konti pa, yan. Dahil, lalagyan na naman natin yan ng katsu sauce. At eto na, ang ating CDO Crispy Burger. Yun. Di ba? Guys, so crispy talaga to. Ang saya. Guys, pagdating naman sa katsu sauce natin, meron itong available na sa mga supermarkets. Or pwede rin kayong gumamit ng teriyaki sauce as an alternative. Guys, eto na ang ating Orange Crispy Burger at ang ating Crispy Burger Sando. Tikman na natin. Dito muna tayo sa Orange Crispy Burger. Narinig nyo naman yun, diba? So crispy, guys. Ang saya. At masarap pa. Oh my. Pag ganito yung lasa ng crispy burger mo, gusto. Grabe. Okay na okay itong pang-ulam, no? Sa tingin ko, guys, magugustuhan to ng mga kids. Kahit actually mga adults na rin, ano, sina mami at sina daddy dahil pang lahat itong ating niluto eh. Itong ating Orange Crispy Burger, para sa akin, okay na okay ito. Panalo. Subukan itong ating recipe. Dito naman tayo sa ating Crispy Burger Sando.
Mmm! Mmm! Wala akong masabi talaga guys. Crispy, meaty, ang sarap talaga. Kaya subukan ninyo itong ating mga dishes, itong recipe natin gamit ang CDO Crispy Burger. Kung meron kayong mga katanungan, mga comment, suggestion, sa comment section lang kayo guys ha. Mag-send lang kayo sa akin ng comment at pilitin natin sagutin yan. O paano? Magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.